Good day mga ka-fellowship. Narito ako para magturo ng isang kanta. Ito ay isang Dare Faith Church song or DFC song. So bago yun, kung bago ko pa lang nakapunta rito sa channel na to, huwag mo kalilimutan mag-subscribe at i-like ang video na to. At kung ikaw naman ay dating nanonood pa, natili ka lang sumubaybay sa mga video na i-upload ko pa na makakatulong sa inyo, sa atin, para mapalago pa natin yung pagtugtog natin ng gitara. So, tuloy tayo. Ang ituturo ko ngayon ay isang awit na DFC song. Ang title nito ay Purihin Natin ang Panginoon. Ito ay praise, isang mabilis na kanta. Bago yun, bibigyan ako ng verse sa inyo sa Philippians chapter 4 verse 13. Sabi doon, yung ating verse of the day, Philippians chapter 4 verse 13. So tuloy tayo. Ang ating pag-aaralan ay isang praise. Purihin natin ang Panginoon. Ang kanyang key ay key of E. Patutukuyin ko muna na mabilis. Kanta na yun, purihin natin ang Panginoon. So, tuturo ko sa inyo isa-isa at kung paano yung tamang strumming, yung matutugtog nyo ng madali lang. So, okay, simula tayo sa purihin natin ang Panginoon. Kaya E. Purihin natin ang G-sharp suspension, ang G-sharp 7, noon, tapos baksak ng C-sharp minor 7. Okay, ulitin natin. E major, purihin natin ang D-sharp suspension, G-sharp 7, tapos noon, baksak ng C-sharp minor 7. Okay, ulit. Purihin natin ang Panginoon. Okay. Ang pangalan niya ay luwalhatiin. So, F-sharp suspension. Ang pangalan papuntang F-sharp 7 ay luwal. Tapos baksak ng A over B. Luwalhatiin sa hatiin. Okay, ulit. Ang pangalan niya ay F-sharp suspension. Ang pangalan sa niya'y baksak ka ng F-sharp 7. Ay luwalhatiin. Tapos A over B. So, yun lang yun. Ulit. Purihin natin G-sharp suspension, G-sharp 7, baksak ng C-sharp minor 7, Panginoon. Ang pangalan niya, F-sharp suspension. Ang pangalan sa niya'y F-sharp 7 ay dual. Hatiin, A over B. Hatiin. So, dalawang ulit lang yun. Tutugtugin. So, 2 times na ganun yung chords. Okay, ulit. Purihin natin ang Panginoon. Ang pangalan niya'y luwalhatiin. Isa pa. Purihin natin ang Panginoon. So, yun. Yung pangalawang ulit, sa C-sharp ka na magtatapos. Panginoon. Okay?
Yung pangalawang ulit sa C sharp na magtatapos. C sharp minor 7. C sharp minor 7 pala. Panginoon. Tapos, panibagong chords. Pagkat siya ay dakila. So, ano yan? Pagkat siya ay C. C. Pagkat siya ay D. Dakila. D. At tapat. Dun sa pagkat siya ay dakila at tapat. Okay? C. Pagkat siya ay D. Dakila, E major at tapat. Okay? Ulitin ko, mabagal. Inyong kanyang chords. Okay? Ulitin natin. Unahan. Purihin natin ang Panginoon. Ang pangalan niya'y luwalhatiin. Isa pa. Purihin natin. G sharp suspension. G sharp 7. C sharp minor 7. Pangalawa na. Diyan ka magtatapos. Tapos C. Pagkat siya ay D. Dakila at tapat. Papunta na ng chorus yun. Okay? Chorus. Pagpunta ng chorus, pagkat siya ay dakila, D, E major 7 at tapat. Mag-i 7 ka lang. Okay? Chorus. Ang pangalan ng Diyos ay purihin. Ulit. Doon sa papuntang chorus, pagkat siya ay dakila, D, at tapat, E7, ang pang-A, okay, A, pangalan ng Diyos, B, over A, ulit, A, ang pangalan ng Diyos, Diyos, B, over A, B over A, Diyos, B over A. Ulit, A, ang pangalan ng Diyos. Diyos, B over A. B over A. Diyos ay purihin. Back to E major. Ganun ulit, E7 ulit. 2 times. Ngayon at magpakailanman, doon ulit. Magpakailan sa man. So, ang kanyang chords ay mapupunta ng C sharp suspension. Papuntang 7. Okay? C sharp 7. Ulit. Chorus. Ang pang-A ng Diyos, B over A, back to E major, E7, A uli, ngayon, B over A uli, at magpakailan sa man, yan na yun, C sharp suspension. Papuntang 7. Okay? Ganun yung kanyang timing. Tapos, ganun ulit, A ulit. Mula sa pag B over A. Tapos, G sharp minor 7. C sharp minor 7. Okay. Tapos, A. Purin. A purin na kinain. F sharp minor 7. Papuntang A over B. Ang pangalan niyang banal. Okay. Ulit yung chorus. Isa-isahin natin yung chords. A, ang pangalan ng Diyos. B over A. B over A. Back to E minor 7. E major pala. Tapos E7.
Ganun ulit, A, ayun. B over A ulit at pakailan. E na yun. C sharp suspension. 1, papuntang 7. Okay. Tapos ganun ulit. A ulit mula sa pagsikat. B over A. G sharp minor 7. Okay. Paglubog ng C sharp minor 7 para A. Papuntang F sharp minor 7 na papuntang A over B. Ang pangalan niyang banal. Tapos ulit-uli ng stanza. Gets nyo? Okay. Yung kanyang chords ng una ay napag-aralan natin kanina. So, strumming naman yung ituturo ko sa inyo kung paano tugtugin ng strumming. So, down, down, up, down, up, down, up. Ulit, bagal natin. Down, down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up. Ulit. Yung unang baksak, dalawa. Down, down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up. Ulit. Unang baksak, dalawa. Dalawang down. Down, down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up. Down, up, down, up, down, up. So, pag pinabilis mo, down, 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 up, down, up. Down, down, up, down, up. Down, down, up, down, up. Okay, ulit. And then, pag pinabilis. So, tip ko lang sa mga magsistrumming na mabibilis. So, exercise yung gawin ay ulit-ulit lang, pag ganun lang. So, ituturo ko sa inyo yan sa susunod na pag-aaral natin. So, yun yung strumming niya. Sabayan na natin ng may strumming. Okay? Pagkat siya ay dakila at tapat. Pagkat siya ay dakila at tapat. Chorus, E7, A. Ang pangalan ng Diyos ay tubig. E7 ulit. Ngayon at magpakailanman. Nasa pagsikat at sa pagtulog para ganun sa tugtugin ng mabilis. Okay? So, yun yung chords ng Purihin Natin ang Panginoon. So, medyo mahirap siyang tugtugin pero kakayanin niyo ng practice. Okay? Yung chords ay tinuro ko. Kung hindi niyo magets, ulit-ulitin niyo yung video na to. So, makukuha niyo yan. Okay? Pagpalain tayo ng lahat ng Diyos for practice. And huwag kalilimutang humingi ng wisdom and knowledge sa Panginoon. God bless you. God bless mga ka-fellowship.